Mga kapobre, kapobre aning inatay ani. Maligo kami og dagat nya karon. There's something when without you. Ligo mi og dagat na ami diri si Mila. Ayun si Grace. We are here in the Tin Beach. Lorna. Nami diri. Maliligo kami dagat. Nya, so bye-bye mi. Ang dagat niya. Moni ang dagat nga mong gani anday daghang mga Indiano. Maraming mga Indiano diyan. Nag-basketball. Kasi Friday ngayon di off eh. Wala silang mga trabaho. So mao ni ang view sa dagat. So sila mga Indiano sila, mga dako. Oh! Mga Indiano na sila, Indiano. Mga di jud na ako type mga lalakihan na. Bahala sila oy. Dito ang Hodairat. So diri na mi sa dagat. Lami kay ang dagat mga Inday. Kay sunset. Kay kuan ang dagat bugnaw-bugnaw, init-init. So uban nila min unya. Sa UAE, kung maligo ka og dagat, dunay gibutang circle. Gipasabot nga this social distancing na siya. Social distancing. Unya pareha na social distancing. Diha ka magupo, social distancing. Ang tao nagikuang kahoy dito dako. So, kay dili man pwede sa UAE nga maglingkod mo nga magtapad-tapad kaya social distancing talaga. Ibutang imo mas. Dali na go. Mana video na ni. Ibutang imong ano? 55. Video nga ni. You have to be nice to the video. Come on. Maguni lagi ko. Sige nag-miss. Tao. Kapit. Universe. Mani kita Grace. 25. Karon na noon na masarap ang tubig mo. Jesus Lorna. Ay, ayaw ka. Ay, kailangan ka. Magkalkan ka. Tabangi niya si Lorna. Tingnan mo daw lagi. Pero dakuon dito. Dakuon dito. Iwan, ano din mo doon? Mamaya nagipad na naman. Okay, nilipad. Lumayaw. Ano na, Lon? Lon. Sayo ko, Grace. Lon. Ang galing. Sumayaw. Ang galing. Oh, Lon, tama na? Tama na? Kulang pa anaw. Isuli mo. Oh, dapat gani, publikan, pati mo isud mo ini. Dapat tayo lakihin magignan, may pasok siya pag-upo. May tubig. Okay na. Tinay na concert sa inyong atubangan. Tanaw ang tawo na kasi yun sa wait lang. Ikur ang walay klaro dira.
Ayun do, pila-pila kong name. Ay, ni tanong ko dito, lalaki. Tinggo mo ko. Sila po, 100 pounds. Paano ako iikot dahil yung dapat na makakapagpapal para mapasok. Gabahan ni Day. Gabahan mo ako. Oo, para mag-istak siya. Unsay benefits ana? Wala pa nyo. Do you think it is advisable? Does it work? Yeah. Para mawala ang mga panot. Ako sa panot ay ito nga. Ang ako pong diri ko, paupo na ako ko lang. Na hydration. Ha? Dehydration. Radiation? Sa unsa? Ayun po, ipadoon maayo eh. Kaya makita ka na mo. Sexy kaayo ka, you're so pretty. Ay ma, dapat ganito oh. Pose ha, pose. 25, 36. May patok ko or bang ka uy. Manoys kay ka dira, swear, walay joke. Picturean na lang ti kabi. Nice kaayo. Video sa. Sige, go. Mag-picture pa ka unya sa kaligo. Kay mama ko sa tresahaw, kung kaya ano rasa diyan. Yan ka sa mobile. Yoho, dagat pa. Mga pila ka minutes mo gusto. Kaya ganun to. Para ma-relax ka. Okay lang. Relax ka, magkapagulay. Wala naman araw. Dito makaikinikit sa dagat. I see the security is laughing at me. Tingin ka. What can you say about the Albaten beach? About the Albatin. Yeah. Oh, What can you say? I see Luna there. Oh, sabi mo, Albatin is nice beach. Yeah, it's nice. Really? Lubong sa kung clear. The- The weather is quite good. Dili ginasure day nga the water clear tanawa ra gud na ito man. Because you already went to the pool, to the water. Doon ka, great up laki na yung mobile mo kasi cute ka. Kuha sa mabi. Kuha sa ma imong phone. Yata sa luray nga nagkaw ba na siguro na Kasi doon ka makagaya ng pusin mo ka nasa great. Kini si Grace, tora si Grace. Ayaw may video ba kay dito sa makita. No Grace, hagbay ra kakitan sa akong ano sa ako ang Gila. Ya wala ikut kita. Ganun ma-type abuse mo. Nani, feeling yan ni 18, 16. Lagi 20 kapi na ba yung 20 mo na kapin? Student kasi akala nila 12 years old lang ba? Guwapa kay Kumis. Guwapa. Sige lang, tatlo tayo. Hinay-hinay lang kuan ka ng balay, wala ko pakialam na dakog tiyan oy. Naman ay abs good. Iba nang meaning ngayon ng apps. Sabihin mo, Abs. iba nang meaning ngayon ng apps. Unsa man meaning ang ads? Iba na ngayon, oh. Ito yung app Ads ngayon. ko advertise. This is ads, advertise of my YouTube channel. Ngayon ang meaning ng app ito yun. Sabihin mo, Don't mind of my abs. My abs is coming here. iba na ngayon yan. Okay. Mo ni ang views diri sa UAE, diri sa Albatin Namugi, kuanan. So mga guys, kuan lang ni ha kanang enjoy lang sa life. Mo ni gingon, just enjoy your life. Buntag sayo, nag-swimming me. Kay para wala sa mga sakit, mga stress.
release to the stress reliever. Lagi mga guys, nami diri nya. Kuan ba? Kanang ligo-ligo lang ni. Enjoy life lang. Mao ni ang dagat sa Albatin Beach, Abu Dhabi, UAE. Kani nga dag sa una dili man ni siya ingani ang kuan gid ang kuan sa Albatin kay kuan man ni siya mamnu pa sa una, mamnu ba sa Arabic mamnu pa, pero karon millennials na kasi i-open na nila ang dagat, so daghan ng dagat ang UAE. Pero dili kayo mikaayo diri mo ari diri maligo kay layo manggod. Kinanla na mo sakyanan, nama mi sakyanan. Si Mila katong Mila na ko amiga ba tong igsoon lorna. Kato dito braids to dito. Braids, nay braids dito, kita mo braids. Kita mo to braids dito. Nay braids dito mga guys. Mga guys, palubong na itong kungkot kay na nadaot na sisig. So sige, og duton. Yung nakakita sa dito. Refreshing kayo na siya. Tabangan ganit ka. That's her view. Mana ma? Diyoy pero balik man. Favorite for whole of my life, Grace kuskusan ko bus. Feeling guwapa. Ana gid may na lang mamatay ko Grace nga remembrance nga nadra imong imo ko kon ko iduot mo ng maayo oy. Iduot man na napo daghan naman kay na namuha naman ka. Wala palagi, sige palagi kuwang pa. Kabaw ka Grace na irabo dito bitripan dito Grace. Guwapo kay. Dua kay to dito ang arabo na yan dito. Wapo ba sige tanaw ako. Kabaw kung sila gitanaw no ko ang akong kandi isa akong likod. Akong kandi isa akong likod ba. Kani ba? Itanaw ko nilagay. Lagi. Ala. Pero di ko ganagarabo yun. Di ko ganagarabo. Ibagnod pa. Ibagnod naman na. Mao na pag-ingon gilab ko ni Grace. Gilab na ko ni Grace. Wala. Di ko ni mulab. Si Papa ra di mo lab eh. Kuskusa pag maayo uy. Kuha na kaayo ma. Kuha na. O sige mga guys, iyagi ko gipagduran. Sa 23 years na si Grace karon pa na Alam nga, karon naman ko nakaari. God.
Di mo angkon. Amin-amin po, Chris. Mga guys, maadto ko dito. Nanay, gwapo dito ba? Yan. Gitripan lagi ko. Dito ko, gitripan ko. Ay, di ko, kaya na arabo niya. Giganahan sa akong likod. So mga guys, mga kapapuri, diha sa mga kapapuri kay kanang muadto sa ko dito mo swing sa ko. Kay nindot mo tang padulan to pero sige lang. Ana ra na. Kami maligo mauna na ko nila. Mag-una na mig-ilis nas grease dito. Mag-una kong ilis nila sanina kay para dili ba pila-pila ang mga tawo. Unang salamat sa inyong mga perminti sa ako sa pagsubaybay niyo sa akong video nga bisag way lami lakas tama kay ko mga guys dagang kay mga lalaki pero mga kapobre pero wa ko'y pakialam mo I don't care. Nabitas dagat so jud pakialamay di ba so salamat sa perminti niyo pagsubaybay sa akong video og nagdaga ng mga og mag-ilis na kami kay anto mga Indiano dira mga Indiano nagbasketball. Salamat perminti sa inyong subaybay sa akong video bahala bisag bate basta naka-video lang ko kabalo na mo nganong video ko mga guys para lang sa akong active lang ang akong channel ba. So salamat sa mga nag follow sa akong YouTube channel. See you on my next video. Bye.